Zombie Apocalypse. Ulam nyo na po? Anong ulam nyo na? May papaitan na? Magkano yung papaitan? Papaitan, magkano? 75 po. Hindi na lang. May ako isa te. I guess. A few moments later. So andito na tayo sa may bukana ng Daang Kalikasan guys, at yan, wala namang nagbabantay, so tuloy na tayo guys. Siguro okay na yung daan, mapasok dito guys, so mamaya tingnan natin kung nakakaliwatan kung talagang okay na.
Tanong ko lang idol. Bawal pa ba pumarap? Kahit motor? Bawal. Bawal ng bike. Bawal pa rin. Bawal pa rin guys, at trust pa rin itong ating mga tropa. Bawal pa rin. Bawal tulog. Bawal. So wala tayong magagawa guys. Bawal pa rin pala. Hanggang dito lang tayo. Ayan, hanggang tanaw na lang. Ay, sticker. Sir, may sticker sila. Ewan ko lang. Wala kayong sticker. Bawal pa daw sir? Let's go. Y-zone. Ang dami na guys. So bawal pa. Bakit? Sinong kumausap sir? Sinong kumausap? Ha? Sinong kumausap? Yung presidente namin. Bawal pala ho talaga. Bawal daw. Eh, nagdadaan daw na iba eh. Ay sa ano? Sa Mapita yon. Ha? Sa Mapita. Sa Daang Katutubo. Dito ba yung Daang Kalikasan? Opo. Sa Katutubo yung isa. Kaya na. Hindi naman tayo makapasok. Yan nga guys, at dahil bawal pa nga pumasok dito sa Daang Kalikasan, mga Tarem, Pangasinan, ay nagpasya na lang akong umuwi na. At dito na nagtatapos ang ating update dito sa mga Tarem, Pangasinan.